Hello guys, good morning. Bagong gising. So, ngayon na po ang ating pinakahihintay na event. Ngayon po ang araw ng Santa Misa, alas 4. So, stay with us guys. So, live tayo ngayon. Mag-live tayo ngayon. Ano po? Okay, so don't forget to share, like, and subscribe. Kakapil lang muna. Ay, tanong na wala. Napatundo na. Nauna po ang prosesyon sa bungad kang Kasipmas. Iga po. Ay, naaga po. Bye. So yan po mga kauragon ang nagaganap na prosesyon para sa lakbay kay Iba si Kristo ngunya na aldaw na Lunes Santo. Pansa mo yung BIS, Ma'am Bell. So kung di po kay Ma'am Bell, di po mangyayari ini kasi siya po ang saro sa mga pinuno kang samuyang iribanan digdi sa Kasipmas. Thank you Ma'am Bell.
magayon po ang satuyang event niya na Lunes. Hi Nang! Good morning! Ayun po. Ayun po. Diyan ka sa tahaw sa'yo. Nang di pala. God bless. Ayun po. Ay, good morning. Magtungtong sa kawayan. Mababa. Talaga. Hindi po, sa... Tingin na ka muna eh. Hindi, ano na ko. Oh, kaya yan. Iya po, sa padidit lang. Mom yang.
Ma'am, ganun. Sabihin ako ni Malin na kung mag-iba. Pero sabi ko, baka makaya. Pantay naman po. Hi ma'am, good morning. Aray yung paano nun? Arani na po. Pantay naman po inidigdi. Sa ano. Apo. Pakatukad po dyan. Okay na po. Mga senior. Senior sa senior. Kaya pa. Kabanga pa lang. Dahil na kaya ni ma'am. Arani na po. Pagkaabot ko niya. Luay-luay lang po. Kikisingit na kami. Ngunyan ako hindi nakasakat. Ano pa lang nagaan siya yung Taas na pa eh. Kaya naging kay mama din. Saan ka naman usaka? Hindi na, kaya pa yan. Kaya pa rin, no?
Paritay ka man tinay. Siya sa gilid. Nandiyan sa may kaputan sa ano, marahil ka. Kaya na. Alalay. Bilang mo to. Di mo ko pagkabitan na rin ka. Dali niya, kamat ka sa kamay. Uy, hindi nyo lang. Ako, 100. Ay, karay. Karay, pasilon. Yan ang mga survival. Kaya ba? At sabaling mo ka. Ten. Yan pa. 11, 12. Señoranda, busong sala, bayawan Jesus ko, ang mga kamot mo, sa sakong kaiwal na iyo ang demonyo. Mananaog ako sa imong pagtabang, asin aabuton ko ang kamurawayan. Nagkasala ako sa imo, Senyor, sa pagkalapas ko, ako nagbuboy-boy. Ako itong tao na dainin buot, taisinikwal ka, mahamis na Jesus.
sa Diyos pinaurong, sa hawak kong tumang, tinatangisan ko, ining kalapasan. Naging lulong ako, naging daing buot, sa nagadan sa krus, nasako na muot. Okay, tapos na. Yan, tapos na. Tapos na ang tapos na. Hi. Hello! Hi. Hi! Hello. Ayun na, yan na naman. Subscribe. Tapos na po. Lakaw kay Basi Cristo, digdi sa Mount Tabor. kasi mas mountain. Yan po ang bubakang bukid. Okay. Bye-bye. Subscribe.